Lapit mo lang dito ngayon. Hindi mo pala nadala yung Philip na maliit lang. Oo nga, yung panda. Alisin na lang yung gulo. May nadala kang 14. Basag na yung bushing niya. Ginawa na ng baras. Angat mo din. Angat mo. Ito maaaring patapag na rin ito kasi sira na yung mga bushing niya. Hindi na maganda tagbag nito. Ayun, makikita niyo yung pataluma. Yan. Bago kasi siya ikabit, kailangan i-fix muna natin siya. Para siyang sa ano rin guys, sa radar din. Kasi Suzuki din naman gumawa nito eh. So, bago mo siya ikabit sa motor, kailangan Sukatin.